Nakapagpagabagab kapag kinabag. Ginago ng gago ang gaga ng paggago sa gago. Ginago ng gago ang gaga ng paggago sa gago. Ginago ng gago ang gaga ng paggago sa gago. Ginago ng gago ang gaga ng paggago sa gago. Ginago ng gaga ng paggago sa gago na gago. Ginago ng gago ang gaga sa paggago. Ginago ng gago ng Ginago ng gago ang gaga ng paggago sa gago. Ginago ng gago ang gaga ng paggago sa gago. Ginago ng gago ang gaga ng paggago sa gago. Ginago ng gago ang gaga ng nagpagago sa gago. Ginago ng gago ang gaga ng paggago sa gago. Ginago ng gago ang gaga ng paggago sa gago. Ginago ng gago ang gaga ng paggago sa gago. Ginago ng gago ang gaga ng paggago sa gago. Ginago ng gago ang gaga ng paggago sa gago. Ginago ng gaga ang gago ng paggago sa gago. Ginago ng gago ang paggaga sa gago. Ginago ng gago ang gaga ng paggago sa gago. Ginago ng gago ang pagkagago sa gago. Ginago ng gago ang gago sa gago. Ginago ng gago ang pagkagago sa gago. Una na yun, kanina. Ginago ng pagkagago sa gaga ang pagkagago. Ginago ng gago, gaga, ng pagkagago sa gago. Ginago ng gago ang gaga nagpagago sa gago. Sisiw, capital P-U-P, sisiw. Ginago ng gago sa gawa mo. Ginago ng gago ang gaga ng sa gago. Nagkakapagpagabag kapag binabag. Nagkakapagpagabag kapag binabag. Nagkakapagpagabag kapag binabag. Nagkakapagpagabag kapag kinabag. Nakakakapag. Anong kalokohan pinagsasabi mo? Nagkakapag. Baka ngayon lang kami makapatay ng tao. A few moments later. Pagabag kapag kinabag. Nakakapagpagabag. No. Nakakapagpagabagab kapag kinabag. Nakakapagpagabagab. Hi, kapag everything. kinabag. Nakakapagpagabagab. Nakakapagkinabag kapag kinagab. Nakakapagpagabagab Inaamin ko na. kapag kinabag kapag gabag. Ay. Nakakapagpagabagab kapag kinabag. Putik! Notebook ataklat, notebook ataklat, notebook notebook ataklat, notebook ataklat, notebook ataklat, notebook ataklat, notebook ataklat. Notebook kataklat, notebook kataklat, notebook kataklat. How are you to find out? Notebook kataklat, notebook kataklat, notebook kataklat, notebook kataklat, notebook kataklat, notebook kataklat. Notebook at Are you feeling right now? notebook at aklat. Notebook at aklat. Notebook at aklat. Notebook at aklat. Aklat. Notebook at aklat. Notebook at aklat. Pero di ko kaya. Notebook at aklat. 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 Aklat. Notebook at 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 aklat. Itumpot, pitong puting tupa. Itumpot, pitong puting tupa. Pitumpot, pitong tuping tupa. Pitumpot, pitong puting tupa. Pitumpot, pitong puta. No. Let's race ako. Hey, victory. Pitumpot, pitong puting tupa. Pitumpot, pitong puting. Pitumpot, pitong puting topa. Wow. Pitumpot, pitong puting topa. Pitumpot, pitong. A few moments later. Pitumpot, pitong puting topa. Pitumpot, pitong puting topa. No. Please like and share. Please
like and share. Please like and share. Please like and share.